Hi guys, J-Rowa. Nakalbo na ako para may balok ko. Saan ka pupunta? Ewan ko, Survivor Philippines daw itong kasalihan ko. Hindi ko alam kung makakasurvive ako. Daddy, against the world. Mama. Going to Nagsasa Cove. Hi guys, dito na ako, Survivor Philippines. Dito na kami sa Nagsasa. Yan yung bata, naglalakad. May unani. Picture ka, hawak mo. Okay ka, hi. Let's go. Hi, Daddy. Hi. Langoy, langoy. Ikaw, KJ, langoy ka, baby. Lubog kayo ma, lubog kayo ma. Okay, dali. 1, 2, 3. Okay. Padyak ikaw ha. Game, dali. Punta kay Daddy. Oh, wag lilulukin yung tubig ha. Wow, galing naman. Tapang ah. Good job. Galing. Punta kami doon. Diyan. Habang mainit na umaura. Tapos naka-makeup. Oh, di ba? Habang ang init-init. Sobrang init. Nag-sunblock naman tayo eh. Pero init pa din talaga. Wala nakakasunod yung ano, init ng buhangin. Init. Pero masama ba rin tayo naglakad ka? Ito dito. Pwede mo dyan. O may mga tao ka din. Tingnan mo. Ikaw, kung saan ka mas mas okay. Parang hindi na malang tao. Sige, gano'n lang tayo. Lalim na. Lagpas ko na. Oo nga. Anong ikot? Kasi ang kailalim may
pangalawa pa. Oo. Oh, daddy, oh. Pas tayo. Let's go. Good. Diyan, baba. The next day. Good morning! Ang liit ko, dito ko sa likod. Morning! Ano ba yan? Natatakot ako. Kumbagal mo. Good morning guys! So ngayon, mag-island hopping naman tayo. Pero magpipicture muna tayo. Yan yung photographer ka. Yan.
palutang. Puntahan natin si Mama. Lubog ka, Ma. Ayun! Ay, may bangka! Wala tao? Bye-bye! Ako lubot na. Hey, pauwi na kami. Galing akong Survivor Philippines. Tamang palad, di ako nanalo. Pero makita akong bundok doon. Hi guys. Hi guys. Hi guys! Pauwi na kami! Kasi manggagaling doon ng Balintawak, diba? Magaling ang Balintawak, SM Zambales, Quezon Ave.